Welcome to another Luto Serye mga kaitlog! For sure, may enjoy nyo to. Mag-subscribe na kayo for more videos. Ito na! Oh, hi mga kaitlog! Good morning! It's me, Sen. I'm back. Yes, I'm back for another video. And today, gagawa po tayo ng Relyenong Bangus. And as you can see, ito na nga, gagawin natin ang step-by-step guide. Papakita sa inyo ng aking big sister. Shout out to my big sister who is in Malaysia. Ang paggawa ng Relyenong Bangus. Unang-una po dyan, of course, ihiwalay natin yung balat sa laman. So, tutusukin mo lang siya ng kutsara or kutsilyo. Make sure na nasa pagitan ka lamang ng laman at nung balat para maihiwalay mo ang karne. Oo, ang karne ng bangus doon sa kanyang balat. Ayan. And of course, make sure na dahan-dahanin mo ito para hindi madurog-durog. Ayan, gaya ng pinapakita dito sa ating video. Siguraduhin na dadahan-dahanin na hilahin, gaya niyan. Ayan. At tanggalin ang mga extra na malalaking tinik. Oo, ganon. Ang susunod na step, pakuluin. At importante, huwag nakakalimutan ang layering or ang paglalagay ng salt and pepper sa pinapakuluan natin na bangus. Ayan. Ipakulo lang natin siya hanggang sa madurog-durog yung bangus. Don't worry, dahil mamaya bubuuin din naman natin yan. Oo. Buti pa yan, binubuo. Gaya nung pag-ibig mong nadurog. Charat! Make sure na yung heat natin is nasa medium high heat lang siya, medium high heat hanggang sa madurog-durog yung laman ng bangus. Ayan. At hanguin na natin yung bangus. Huwag mong itatapon yung pinagpakuluan dahil gagamitin natin yan later. Susunod, maghiwa tayo ng kalamansi. Oo, maghiwa ng kalamansi. Ganyan. Pagkatapos mong hiwain, pigain mo na siya. Labas mo lahat ng sama ng loob mo dyan sa pagpipiga. Ganon. Pero pag napiga mo na, tanggalin mo lang yung buto. Huwag mong itatapon yung balat. Oo. Kasi gagamitin natin yan. And as you can see, lalagyan natin siya ng toyo. So, toyo at kalamansi. Ayan, important na part yan.
And then, medyo ididip natin or isasawsaw natin yung balat noong bangus kasama yung ulo. Oo. Para magkakulay yung balat ng bangus. Ah, taray! Susunod na step naman, after nating i-marinate ng konti itong ating bangus, maghiwa tayo ng bawang, ay sibuyas pala. Hiwa tayo ng sibuyas. And of course, isusunod natin dyan ang carrots. Important kasi itong mga to dahil ilalagay natin to doon sa palaman. Doon sa ipapalaman natin kasama doon sa yung laman. Make sure na hiwa-hiwain natin, na i-dice natin ng mabuti yung ating sibuyas. Isunod mo naman na yung carrots. Hiwa-hiwain natin ng maigi yung ating carrots dahil gagamitin din natin yan. So, tip. Ayan, isang tip. Of course, ipaslanting mo na muna gaya ng ginagawa sa video. And then, i-align mo sila at hiwa-hiwain mo sila ng pahaba. Ganon. Pagkatapos nun, i-line up mo ulit sila at saka mo sila i-cubes or dice or kung ano man gusto mong itawag sa kanila. Para sa recipe ito, of course, this is good for 5 na buo na bangus. So, mas madaming carrots, madaming sibuyas. And nakita nyo kanina yung sibuyas na ginamit natin medyo malaki. At dito naman sa carrots na to, approximately mga 5 pieces ng large na carrots. Sunod natin, ayan, i-debone naman natin yung bangus. Ito yung kakain ng medyo maraming oras mo. So, dahil tatanggalin mo yung mga tinik-tinik noong bangus para naman kapag nilamon mo na yung relyenong bangus, hindi ka naman ma-choke dahil sa tinik. Charlie! Pero kung ex mo yung kakain, sige lang. Charot! Kapag natapos mo na ang pagtatanggal ng mga tinik ng bangus, of course, igigisa na natin ang ating palaman. Maglagay muna tayo ng approximately mga 4 tablespoon of oil, of cooking oil, or kung ano mang gusto mong gamitin. Kung gusto mo ng olive oil, social ka, grapeseed oil, ayan, taray. Grapeseed oil, gusto mo lagyan ng grapeseed oil. Yun ang ilalagay natin. Painitin lang natin siya dito sa ating kawali. May paslit ang big sister ko, Make sure na mainit yung mantika bago ka maggisa. Paano mo malalaman kung mainit? Sausaw mo yung kamay mo. Charot!
Una nating ilagay ang ating bawang at ang ating sibuyas. Isunod natin ang ating sibuyas. Make sure na golden brown, and then yung ating sibuyas naman is translucent na siya para umamoy talaga siya. Yun talaga yung purpose niya. Maging mabango. Ganon. May video na, may audio pa. Baka mahirapan ka pa, ate girl. Charot! Ayan, sunod na natin ilagay ang sibuyas. Gaya ng sinabi ko kanina, make sure na translucent yung sibuyas natin. Finally, ilalagay naman natin ang ating carrot. So, make sure lang natin na igisa natin sila hanggang sa lumambot yung ating carrot. And then, ilalagay na natin yung hinimay-himay natin na karne or laman ng bangus. Gigisa lang natin sila ng maigi. Don't forget, again, mag-layering tayo. Maglagay tayo ng salt and pepper when needed. Bagong anggulo na naman. Make sure lang natin na maigisa natin ng maayos hanggang sa mag-combine lahat ang ating mga ingredients. Make sure lang na pag may nakikita kang pinagtanggalin mo, ha? Para maging mas malasa pa ang ating palaman, lalagyan natin siya ng oyster sauce. Yes, lalagyan natin siya ng oyster sauce. Ang ganda ng picture ng oyster, no? Dun sa bote. Lalagyan din natin siya ng green peas and of course, ng ating chestnuts. Lalagyan natin siya ng chestnuts. Or kung wala namang chestnuts or raisins, okay lang din. Yung nilagay dito ay golden raisins. Taray. Igisa lang natin siya ng igisa hanggang sa mag-combine lahat ng mga flavors na yan. At lahat ay makot ng ating mga pampalasa na nilagay.
Ayan, okay na. Kapag okay na ang ating ginisang laman or ipapalaman, simulan na natin siya na ikarga doon sa ating balat ng bangus. Pero para hindi naman masira ang ating balat ng bangus, make sure na palamigin muna natin ang palaman na ikakarga natin doon sa balat ng bangus. Kasi kapag mainit yan, may chance na mapunit kaagad yung minarinate natin na balat ng bangus. Ganon. Hindi na po natin na i-video yung pagkakarga ng laman ng bangus sa balat. But no worries, madali na lang naman ang gawin yon. Pag nagawa mo na, susunod na step, ayan, ipriprito na natin yung bangus. Pagka-prito natin, ayan, pwede na natin siyang hiwain. Ay, ang sarap. Naku, Diyos ko. Kita niyo yan? Napakasarap. For sure, kapag ginawa niyo itong recipe na to, may in love sa inyong muli ang inyong mahal na asawa. Ito na nga ang ating finished product, Relyenong Bangus. Kung na-enjoy mo ang video natin ngayon, mga kaitlogs, para sa ating Luto Serye, don't forget to like, share, and subscribe. And see you again on another cooking Luto Serye. Bye! Mwah!